gandang pagmasdan ng ating mga kalsada ngayon. Talagang makikita mo kung paano pinaghirapan ng ating mga construction worker. Sila yung mga taong sa kabila ng init ng panahon or kahit na nga ulan, talagang patuloy silang nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. Sila yung mga tao na ang tingin ng kapwa nila sa kanila ay mababa. Ang tingin sa kanila ay marumi. Ang tingin sa kanila ay mahinang klase ng tao at sila yung pinakamababang klase ng tao sa lipunan. Ngunit kung wala sila, pansinin po natin, hindi maaayos ang ating mga kalsada. Hindi natin makikita na maganda ang ating paligid. Ang mga bahay ay mga sira-sira. Kung hindi dahil sa construction worker, wala tayong magagandang gusali ngayon. Wala tayong magagandang kalsada na dinadaanan natin. Marahil ang kalsada natin ay lubak-lubak, bako-bako. Ngunit dahil sa kanila, sa kanilang pagpupursige para sa kanilang pamilya, tinatamasa natin ngayon ang magandang kalsada, magandang bahay, malinis na kapaligiran dahil naaayos nila. Sila yung mga tao na kahit mahirap, kinakaya. Kahit sobrang init, sobrang pagod, kinakaya. Para lang sa pamilya makaraos sa kanilang pagkain sa araw-araw. Kaya saludo ako sa inyo. Patuloy nyo lang yung ginagawa nyo isang araw. Aasenso rin kayo. Huwag kayong magsawang magtrabaho para sa pamilya. God bless you.